Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Zijn er bijna, schat? Hello, titas! Kumusta po kayong lahat? Ang tagal kong... So, matagal akong nakapag-vlog ulit, no? Awesome to remote. It's already, hindi ko na po maalala kung kailan ako last nag-video or nag-vlog, pero ang dami ko pong mga ganap these days kasi nga paalis ako ng Pilipinas, 'di ba? Marami po akong iniisip and mga inaayos. But kahapon pala, mag-insert na lang po ako ng picture, no? Pumunta kami sa Germany kasi yung classmate ko nung college, nung nasa university pa ako. Classmate ko po siya, and kaibigan ko siya sa sa UV, sa University of the Visayas. Ano lang siya, magkaiba kami nung nag-major na, major subjects na, magkaiba na kami. Kay ano man siya, elementary yata yun sa kanya. Secondary po kasi ako. So, yun. Hindi na kami nagkita, and last kami nagkita, I think that was 2013 or 2014. Oh, tas ano na kasi nun, I think before siya, hindi ko na maalala, before siya nag-move ng Germany kasi 2018, nag-move siya dito sa Germany. Ay, oo, sakto. Tapos 2017 ako naman sa sa Vietnam. Pero hindi kami nagkikita na sa Cebu kasi magkaiba na yung namin ba, magkalayo din yung lugar namin. Tapos ang tawag dito, magkaiba na yung buhay ba. Minsan na hindi na nagkikita. Yun. And pero we still kept in touch all through the years. And alam ko na andito siya sa Germany. Hindi pa lang talaga namin, may mga kami usapan na magkikita, pero hindi naman nangyayari, hindi natutuloy, or wala talaga, wala. So, ngayon na may baby na siya, sabi ko, bibisitahin namin sila. And yun, last year, napag-usapan namin na bisitahin nga namin sila. And okay naman yung schedule. And finally, nagkita na po kami kahapon. Oh, ang cute-cute ng baby niya. Mga lang yung pong mga drive, 2 hours. Hindi ko alam kung sa Pilipinas pa yun, siguro nasa mga 4 or 5 hours, no? Kasi matraffic sa atin eh. And then dito kasi, yung motorway, may mga motorway kasi kami dito, or yung tawag dito, yung highway ba? Oh, highway? How do you say that? Expressway dito. So, mabilis lang talaga napupuntahan yung ibang lugar. Pero kung yung distansya niya same sa atin, siguro ang tagal yung biyahe, no? But yeah,
2 hours yung aming biyahe. And finally, nagkita kami. Ang saya-saya po talaga. Although, whole afternoon lang kami sa kanila. Short lang. Pero, yun ba yung mga ganong klaseng friendship, no? Na pag nagkita kayo, parang walang keme-keme. Same pa din yung pagiging comfortable na feel ko every time na nagchika kami. Kasi minsan, nag-video call po kami or nagtatawagan, nagkukumustahan. Pero hindi talaga yung kailangan magkita or kailangan mag-usap, yung ganun. Wala kami nun. Wala. Yung mga low maintenance na kind of friendship pa. So, happy ako sa ganun. And sobrang happy po ako na nagkita kami ulit. Ang cute ng anak niya. Grabe. And anyway, si Ruth tsaka si Anna bumalik sa Germany ngayon kasi yung theme park na pupuntahan nila, same, malapit din doon sa area na yun. So, wala po sila. And ako naman, hinihintay ko lang po na sunduin ako ng asawa ni Mrs. Fatima. Okay. Sige, sis. Nag-text na sis. Susunduin po ako ng asawa ni Sis Fatima doon kasi kami magdi-dinner sa kanila. And naman tawag nito? Susunduin ako ng asawa niya kay wala man si Ruth. Nag-text si Vanji kasi si Vanji pupunta din. Nagtatanong siya sa address nakalimutan ko din yung address nila kasi pag pumupunta naman kasi kami ni Ruth doon kasi kabisado na po ni Ruth yung address ba. Sobrang happy ako pag ganito na yung mga kakilala ko dati, mga kaibigan ko, na wala na kami masyadong, na hindi na kami palagi nagkikita or nag-uusap, and pumupunta sila dito, and nagkikita kami dito, ganun, happy po ako. Just like what happened in 2024, that was 2024, yung classmate ko nung high school, na-vlog ko din po ata, yung classmate ko sa high school, pumunta po siya ng Amsterdam, and although may kalayuan dito sa amin, syempre, binyahe ko po talaga, kasi and it's not everyday na may gano'n na may pupunta dito ba na malayo tayo dito. So, binyahe ko siya doon, nagkita po kami. And ang tagal na naming, before that, ang tagal naming hindi nagkita, gano'n. Happy po talaga na ako na nagka-bonding kami dito sa Netherlands. Yung mga low maintenance na friendship po. Happy po ako na may mga ganun akong klaseng friends sa buhay ko na yung mga ilang taon na kami hindi nagkikita or nag-uusap ng personal, pero pag nag-usap kayo yung iba ba? Iba yung parang same pa din. Yung low maintenance talaga, yung walang yung mga drama-drama na ganun. Ba't hindi ako in-invite? Or kasali ba ako dyan? Yung mga ganun. Ayoko po ng ganung klaseng friendship. Yung bakit hindi man lang nagsabi si na ganito? Ayoko po ng ganong klaseng friendship. Ayoko po. Gusto ko yung walang mga, walang yung mga ganyan. Gusto ko yung mga normal lang tayong nakakakilos na klase ng friendship. Hindi po ako comfortable sa yung mga, yung tawag sa Bisaya, yung luod-luod. Tampo? Ay nako. Hindi po ako ganun sa mga tampo-tampo. Palang hindi po ako masyadong, ay nako, nakaka-relate. Siguro, napagdaanan ko siya dati, pero ngayon, sa age na to, yung mga tampo-tampo, parang you have to deal with it yourself. Kasi ang problema sa'yo, yung mga ganyang tampo-tampo. Kasi I always think na pag-uusapan naman lahat. Yung ganun ba? Mga tampo-tampo, yung mga ganun. Ay, nako, nakakasira po ng relasyon yan. Kahit anong klaseng relasyon. Di ba? So, na yung mga pinag-usapan natin. So, anyway, isama ko po kayo doon sa aming dinner, no, ng mga kaibigan ko. Andun si Sis Fatima, si Sis Vanji, tapos si Sis Lynn, hindi makakapunta punta siya ng, nasa Germany siya. So, sayang. Pero, anyway, kitain ko po yung aking mga mommy friends before ako lumipad ng Pilipinas. Kasi malapit na talaga, guys! Nag-prepare ako ng mga, kanina. Andito na yung mga chocolates ko. Ayan. Feeling ko nga kulang yung chocolates ko, guys. Feeling ko lang. Kulang yung dala ko. Yung lang talaga para sa family doon sa amin. Mga pinsan ko, mga auntie, uncle, mga ganun ba. Pero dadagdagan ko pa siguro po ito. And then ito yung mga pabango na nabili ko. Yan para sa mga kapatid ko. Tapos yung mga damit ko po wala pa dito. Ito para sa mga pamangkin ko. Ito.
Yan. Ito para sa anak ng ano ko, ng pinsan ko. Naman, dalawa po yung pwede kong dalhin na maleta. Ito, this is a bigger one. 77 by 50 by 31 or 34 yata ito. Yung mga bags ko na pinost ko kasi, yung ibang bags ko, binenta ko po. Ito siya. Yung bag na to, yung gamit-gamit ko sa work dati, ibigay ko po kay mama. Tapos ito siya, para sa kaibigan yata to ni mama. Tapos yung mga bags na anditong iba, may bibili po sa kanila. Ito yung ganito. Basta na-post ko po kasi siya sa Facebook. Ito, binili po to ng pinsan ko. Ito, sa kapatid ko to. Binili. Ito sa kapatid ko to. Yung ganito ni mama, tawag nito. Yung ganito ko dati, binigay ko kay mama, diba? So, bumili ako ng bago. Hindi ko naman siya masyadong nagagamit. So, punta din to siya sa kapatid ko. Pero, ito siya, gagamitin ko po to doon sa Pilipinas. Yung iba dito, ayan, may mga may-ari na po yan. And, dala kong tsinelas, ito lang 3. Yung ganito, yung manipis yung straps. Bigay po ito ng ano ko sa akin, kapatid ko, nung nasa Pilipinas ako. Ay, ito ba yun? Hindi ko alam. Or baka ako na ang bumili nito. And then, yung aking comfortable na slippers. Yun lang. Siguro bili ako ng tsinelas doon sa Pilipinas or sandals. Ganun na comfortable. Tapos yung mga damit ko, hindi po ako masyadong magdadala ng maraming damit, no? Kay gusto ko mamili doon sa Pilipinas tsaka sa pagpunta namin ng Thailand ng mga kapatid ko. So excited, sobrang excited na po ako umuwi ng Pilipinas. But yeah, balikan ko lang po kayo mamaya doon kila Sis Fatima. A few moments later. Birthday pala ni, Fatima! Hindi ko man lang alam. Yan yung natin, handa. Spaghetti, wala na pala dito. Na-serve na eh. Chicken. Ayun na lahat Yung ating birthday celebrant. Ang sarap ng niya, yung kanyang Bicol Express na hindi maanghang. Sis, Bicol Express na hindi maanghang. Oo, Bicol Express, di makakakita. Tapos spaghetti, cake, tapos chicken, yun na. Kain. For a long time. Now we have. Which one? Leche flan. Lekker. One eternity later. Hello, titas. Bahay na po ako. Pinik up ako ni Rod tsaka ni Ana. Pero si Rod pumasok lang doon para mag-hello. Kasi si Ana tulog na sa sasakyan ba. Sobrang masaya doon. At least na kabanding ko ulit sila, Sis Fatima tsaka si Ma'am Shwanji. Before ako umalis, and talaga guys, napahiya ako kanina kasi nakalimutan ko honestly yung birthday ni Fatima. Doon ko lang na-realize na birthday niya pala kaya pala in-invite niya kami. Buong akala ko talaga nung December yung birthday niya. Diyos ko, ano ba yan? Yung mom brain ko to the highest level. Napahiya ako. Tapos parang, kasi nga mauna-una akong dumating doon, kinuha ako ng sinundo ako ng asawa niya. Tapos, nung dumating na si Vanji, sabi ni Vanji, happy birthday, ganun. Sabi ko, shit, birthday mo pala? Napahiya talaga ako. Oh my God. Sabi ko, sorry talaga na. Akala ko talaga birthday mo sa noong December. Sabi niya, kahapon. Tapos nagkita pa kami kahapon na we met by chance doon sa McDonald's. Kahapon yung birthday niya. Totally nakalimutan ko talaga. Sabi ni Vanji, bakit hindi mo ba nakita yung post? Nag-post nga yung asawa niya. Sabi ko, hindi na kasi ako na-check ng Facebook ng sobra-sobra kasi sa Facebook. Nag-check na ako sa Facebook pag may nag-message sa akin, ganun ba? Or pag nagpo-post ako about sa bahay ko, yung for rent namin na bahay sa Pilipinas ba? Ay nako, ano ba yan? But yeah, masaya naman po and syempre magkikita ulit kami pag nakarating na ulit ako ng Pilipinas, ng galing Pilipinas. Kaya ano po natin yung pa-video, no? Maraming salamat sa pagsama sa akin today. And kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doy, mush, pabush.